Good morning! Nakakauwi lang ni Tami sobrang aga. Well, actually late na ito guys. So, nakakauwi na siya. Nakapark na siya dyan sa garahian. Ang saya-saya pati yung alaga ko. Good morning, Philippines! Oh my God, you stop, hon. So, andito na siya, guys. Naghiga-higa lang ako, guys, kasi, nakauwi na siya. Where's your bag? It's right there. Oh my God, do not, guys, do not eat. Well, that was $6.49 or 2 for 8. What kind of donut is this? Pumpkin? Well, it's pumpkin. Okay, give it to me, give it to me. I got it. Get those. It was $6.49 for 1 or 2 of them for 8, so I got So, oh my God. Are you happy you can park here now? Look, I clean up, love. I clean up. I clean up. Oh, you don't have to lock it. So, nag-stop pala siya sa gasoline station kasi sabi pa niya, you don't have milk? I said, now we're doing tomorrow. and of course, I really thought he's going to stop sa sa grocery store, but he stopped at the, you know, they're expensive, hon. What? Gasoline station milk. Yeah, well. They're pricey. Okay, it's something na yung food hindi ko nilagay sa refrigerator. You don't kiss me. Your daughter wanna kiss you too. Tignan niyo tong dalawa. I know. I think I know. They're so happy. Nakatulog, naligo, pagkatapos nagutom ang dalawang palamunin. That's okay. I'll put a little hot sauce mix in it. It'll be good. Kain lang kami guys ng lunch kasi nagutom na yung mga palamunin. We are the palamunin family. Palamunin? Yeah. What's a palamunin? Palamunin is like me. I don't have to work. Palamuni? No. Palamunin is I don't have work, I don't have income, and then I just keep staying home doing nothing and eat. Eat. You're feeding me. I'm lazy. I'm just eating and eating. So that's what people, you know, said, that I'm just a palamunin person. Don't know much. Huh? People don't know much. Keep talking. I admit I'm still a palamunin lang. You should know that. Admit it, love. Don't be embarrassed. Your wife is a palamunin, and I'm the lucky one because you know why? Because my husband let me lamon all his food. That's how good he is. Say good morning, love. Morning, love. Hala, you called him love. You said good morning, love. Oh my goodness, you called him love? Hey, I'm following direction. His food is very healthy with a porky. Lechon paksiw with vegetables. Guys, kain lang kami ng lunch. Naligo ako, guys. You know what, guys? Because I don't shower daytime like this hour early and not telling him. He is so shocked. Are you showered? Look, seems like he is shocked. I was like, wow. I never showered and you shocked that I showered. You're like, How am I supposed to smell when you come in the room? Han, am I really that stinky, love? Am I that stinky? No, making fun. Ay! Okay, guys. Anyway, kain lang kami. Kagigising lang ni Inday Miriam. Ngayon, naghahanap naman ito kung saan hahanapin yung cereal na mga binibili ni Tami. So, yun. Naghanap lang ako dito ng makain, guys, kasi late na akong nagising. Sumakit ulo ko dahil late na akong nagising. So, ngayon, puntahan natin yung basement. Baka doon nakatago. Good morning! Nandito tayo sa pantry ni Tami sa basement. So, ngayon, hanap lang ako ng cereal. Hanap tayo ng cereal kasi wala akong cereal. Tapos na yung cereal. Binilhan ako ng cereal ng kapatid ni Tami, diba? Binilhan kasi. Binayaran naman siya. Kasi mayroong nag-sale. Oh my God. Ang daming pancake. Ang daming rice doon. Alin yung pinaka-old? I know, Tami got me. Tingnan na doon this. Diba? Ang dami kong cereal. 1, 2,
3. Ngayon is Saturday. Aalisa na kami ni Mister kasi inimbita kami ng brother-in-law niya na lakad-lakad sa mga Halloween ata. Early Halloween festival somewhere upstate. Mag-relax muna si Tami ngayon, hindi maglakad-lakad kasi nga sakit yung likod niya. And then trabaho siya bukas, baka ano mangyari. Hindi siya makapasok, baka takot siya. Kaya kinancel namin. So yeah, kaya so yun guys, pagkatapos kong kumain, kumuha lang ako ng baking soda para i-mix sa ating essential oil para sa rag. Kasi nga, yung rag natin, pangpawala niya ng amoy. Kaya yun yung ginagawa ko, di ba? And then, pagkatapos nun, nag-ready lang ako kasi kailangang umalis si Tami. And kailangan niyang madala. May madala siyang pagkain sa trabaho. So, gusto niya yung tuna salad. So, kaya yun, naghanap ako ng tuna. And then, ginawa ko na lang siya kasi, you know, busy din siya. At para din meron akong magawa para sa kanya. Ay, kasi siya na lang palagi yung gumagawa kung ano yung dalhin niya sa trabaho, di ba? So, yun, tuna salad. Isa yan sa paborito ni Mister. Ito, gawin na natin siya. And yun, so yun, pagkatapos ng tuna salad, guys, ginawan ko na siya ng talagang salad na lettuce, o whatever. So yun, ginawan ko na siya, guys, and naghintay na lang si Tami. Pagkatapos kong gumawa ng salad, at saka yung lettuce, siya naman yung nag-prepare kung, you know, kung ilan yung dalhin niya or kung marami ba dapat, di ba? I have a good bag for this, it's not a big one. Okay. Ang box na ito is, ano lang siya, yung mga old na hindi ko na masuot. And also, yung mga nakuha ko sa basurahan na mga damit galing sa Burlington. Mostly itong mga damit na nakuha ko, lahat. Kasi wala naman akong pinuntahan na iba. Burlington talaga, ang daming damit na nakuha ko sa Burlington. Mga rugs, ano pa. Yun, at saka yung mga ibang damit, as in, marami akong nakuha. And mostly, yung mga nakaraan kong damit, yung maliit pa ako, binigay ko na sa kapatid ko. So, ngayon, at saka, also, yun lang yun. Mga chicheria, cereal, kape, creamer, iced tea, yun lang. Yan lang yun siya, mga family muna. Pinadala ko muna yung mga naipon ko dito na mga old na mga gamit ko, yung mga gamit ko na mga luma na. Pinadala ko kasi maganda pa kasi guys, sayang din kung hindi ko ibigay. Kaya yun yung ginawa ko. Next is magpadala na naman ako ng isang box. Yun sa ating giveaway and family, of course. Every time I do send family, may kasalong giveaway. So, but ito is sa lahat ito is family lang. But anyway guys, tapos na ako for now. Ito na yata yung masasabi ko na katapusan na ng ating garden. Ito na yung pinaka-last na harvest natin sa ating cabbage. Ito yung pinakauna nating cabbage for 3 years na nating na-garden dito sa labas ng bahay. Pero ito din yung pinaka-last na nating kinuha sa ating garden. Salamat guys sa inyong panunood. Keep on watching sa ating vlog.
Hi guys, so ang agenda po natin ngayon guys is andito tayo sa labas. Look, kita nyo naman. I'm na happy lang talaga ako guys kasi nakabalik na yung sasakyan ko dito. But anyway, so punta po tayo sa labas kasi nga ang winter is coming. So itong mga post na nilagay ko sa garden ko yung parang line up sa driveway namin para kapag mag-plow na si Tami, hindi niya ma-plow yung lupa. So kaya lagyan namin ng parang guide ba. Yan. Maganda yung panahon ngayon. I like the weather. Oh. Ito yung kunin natin. Look, ito kunin natin. Mga ganun ba. Itong mga stick na to, double purpose po ito guys. Kasi gamit sa winter. Ang gamit din sa summer. Kasi nakatulong ito sa ating sitaw. Doon kakapit yung sitaw natin. Ito siya. Palagi ito siyang late oh. Parang kung mga talong ba. Iwan ko. Late siya eh. Pa-winter na siya mag-start mabunga ito. Nako, sayang naman. And yung cabbage natin is hinarvest ko na lahat. Hinarvest ko na lahat. Yan. And yun. Yung kamatis natin, meron pa siyang bunga konti yung iba oh. At saka ito siya guys, i-harvest ko na to bago maginaw oh. Kasi magagamit pa ito oh. Magagamit ko na to ba. Ang daming bunga guys oh. 1 2 3, 4, malaki ito. 5, 6, 7, 8, 9. O, di ba ang daming bunga? And also, marami pa siya oh, maliit oh, yung mga bulaklak niya. Bunga yan guys, yung mga maliit oh, look oh. Yun, dito yung atsal natin is marami din siyang bunga oh. Oh, mapatay na ito kasi nga sobrang nang ginaw paggabi. Oh, oh, mamatay. Uy, nahuhulog naman ito eh. Ba't nahulog itong mga kamatis uy? Wala, nahuhulog talaga siya guys. I-harvest ko na to oh. Kasi nahulog siya. Sayang. Na-distract lang naman ako guys. Pinakita ko sa inyo yung garden natin. Tinutur ko kayo sa garden natin na ito na yung last season na ng garden. Next year na naman tayo ulit. So continue lang ako dito sa mga pagkukuha ng ating steak. Kasi ang dami pa pala. Hi guys. Katatapos ko lang nag-cut ng damo. And then dito sa likuran. Buong likuran. And then si Tami na yung mag-continue. So yun si Tami na yung nag-cut doon no. So tulungan kaming dalawa niyan kapag mga ganito, mga yard work. Tulungan kami kasi nga ganyan kami eh. Gusto namin magtulungan. Sabi pa niya, ako na. Sabi ko, ako na. Kasi pagod siya. Sakit yung hawak niya ba. Kaso-kasuan niya. Itapon ko to. Itapon ko to siya. Dalhin natin sa labas. Okay guys, patay na yan siya guys. Oh, patay na po ito. And yun, okay pa yan siya. Kahit itong bulaklak kasi ito guys. Kahit patay na siya guys. Maganda pa rin siya i-display talaga. So yun, napagod ako guys. Sarap ang muni-muni guys. Muni-muna ako habang nagtatrabaho yung asawa ko. Sarap paano dito mag-upo-upo, tingin-tingin sa yard, o diba? Saka hawak-hawak sa ating parang modeling charot, modeling na walang angay. Walang angay. Anyway, continue. May story lang ako sa inyo guys. Alam nyo ba yung mga tao dito kapag mag-cut sila ng yard nila, kung sila or may mga hinahire sila, kailangang straight at saka linya talaga yun guys, straight, may line, ganun. Kami naman ni Tami, kami yung kakaiba. Circle, kahit saan-saan mapunta. So kapag may taong tumitingin sa yard namin, wala talagang angay. Kasi yung parang hindi naman siya pangit tignan, pero yung iba talaga ang gandang tignan guys pagkatapos mag-cut. Alam nyo bakit? Ang ganda kasi naglinya as in my line guys. Ipakita ko sa inyo yung picture kung para malaman ninyo talaga kung ano yung look kapag may line. Okay?
Alam nyo ba, problemado ako kasi ang dami ko dapat gawin ngayong fall. Kasi kailangan kong mag-trim, di ba sinabi ko sa previous vlog ko, kailangan kong mag-trim. Pero ito, ang hirap nito guys, i-trim guys, kasi takot ako baka mamatay. Kasi the last time, umitim talaga siya, like dito, umitim. Guys, dalawa yung ko. Ang sarap mag-harvest ngayon ng mga bulaklak guys. Hinarvest ko lang yung mga bulaklak natin kasi nga sarap siya i-harvest kasi ang color sobrang ganda. Ito yung pinaka the best. Ito yung ending na color nila guys, dark purple, may pagka pink at saka yung iba may green pa. Ito yung season na talagang pa-winter na, and then ang bulaklak nila ng hydrangea limelight is sobrang adorable talaga. Sobrang ganda as in, kaya nga gusto ko pang mag-harvest eh. As in, ang ganda niya guys, as in promise. Yung maganda sa mata, mixed color, you know. So, kaya sabi ko, mag-harvest pa tayo. Gusto ko sanang maglagay doon din, kaso, baka kainin ni Dimples, baka matumba, and then, you know. So, ito, ilagay ko siya dito. Dito siya guys. Yeah. Look, perfect talaga siya guys. Look, as in, ang ganda. Hindi masakit sa mata. So guys, update kasi nga nagda-drive na ako ngayon. Dinadrop ko lang si Tami dito dahil po ang kalokohan niya. Lumilipad-lipad siya kanina kasi para mawala yung mga damo na nakat niya. So, i-close ko ito kasi ang ingay ng mga sasakyan talaga. So, yun. And then pagkatapos nun, so, pumunta siya sa backyard, nag-cut siya. So, ngayon, merong kahoy na nakaganon ba na daganan niya. Diba, may like na mga bike, you know, may mga ganon. Kunin mo yung takip, lagyan mo ng hangin. So, guys, na ganon natanggal ba? So, yung nagtataka ako, sabi ko, wala nyari. Kita kami so, parang ang lawnmower, nagganon na, kasi nagtagtag na. Nakakaloka talaga to. So, inanuhan ko, sabi ko sa kanya na, pinagalitan ko guys kasi ang tigas ng ulo, mukha nito ay. Pagkatapos namin pinaayos yung gulong guys, kuha na naman kami ng gas para sa aming lawnmower for next year kasi pamahal yung gas. Ang mahal nung nabayaran namin dito lang namin sa galon, $75. Thank you guys so much for watching.